Yes, mga mahal, nagbabalik si DJ Kim Chino at talaga nga namang may isang salita ako, oo, di ba sabi ko sa inyo, babalikan kita, hindi katulad ng ex mong hindi na bumalik at naghanap ng iba. Huy! Anyway, mahal, balik na rin tayo sa ating usapang pag-ibig na kung saan talaga nga namang ako ang sagot sa mga katanungan nyo. Ako pala yung ginawa. Hindi, balik na tayo sa usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, Chinitox, oo. Di ba nga sabi ko sa inyo kanina, mahal, ay nako, bibigay ko ang 3 rason kung bakit mahalaga ang perfect timing sa love life. Ayan yung sinasabi natin na huwag padalos-dalos. Dapat merong tamang buwelo, tamang pagbembang. Tamang timing na nga lang. Kung ano na naman yung nasasabi ko dito sa ere. Anyway, 3 kahalagahan, no? Kung kahalagahan ng perfect timing sa love life na yan. Sabi ko kanina, recap na tayo, mahal. Una, dapat perfect timing para hindi nyo pa nakipbutas ang isa't isa. Ayun yung sinasabi natin na hindi ka band-aid solution. Kumbaga magjojowa ka kasi gusto mo, kasi handa ka na. Hindi yung magjojowa ka kasi naiinggit ka sa mga tropa mo, may ka-date sila, may kabembangan sila. Hindi ganon. Mali yun. Dapat ready ka na at hindi nyo gagawing panakipbutas ang isa't isa. Pangalawa, sabi ko kanina, mahal, kailangan buo ka muna bago ka bumuo ng iba, 'di ba? Diyan na papasok yung sinasabi nating perfect timing kapag okay ka na. Perfect timing kapag buo ka na. Kasi mahirap magmahal kung sugatan ka pa sa ex mo. Meron kang self-doubt, insecure ka sa sarili mo. Ang perfect timing ay isa pang kahulugan niyan ay stability. Kumbaga emotionally stable ka, financially stable ka. So maraming key points na talaga nga naman dapat mo i-consider. Dapat stable ka as a whole bago ka jumowa at talaga nga namang hindi mag-suffer ang jojowain mo. Imagine mo, ang dami mong utang sa bangko tapos jojowa ka para lang may katulong ka magbayad ng utang. Mali yun! Ayusin mo muna yung mga problema mo. Tapos, tsaka ka lumandi kasi nahihirapan o magsasuffer yung mga inosenteng tao sa mga problema mo sa buhay. Nabubwisit ako sa iyo. At ang pangatlo at panghuli, mahal, mahalaga ang perfect timing sa love life kasi talaga nga namang makakatagpo ka ng perfect version na tao. 'Di ba? Perfect version na 'yun kapag tamang timing. Ano yung sinasabi natin diyan? Mabait siya pero career muna. Hindi 'yun perfect timing. Dapat ang perfect timing ay mabait yung nakilala mo and at the same time may career at ready na mag-settle down. 'Yun yung sinasabi natin ditong perfect timing para jumowa. Dapat ready na siya at yung version na yon ay to settle down na, 'di ba? Kasi at the end of the day, kapag pinilit mo, minadali mo ang relasyon, minadali mo ang tao, pinilit mo ang tao, hindi organic na pagmamahal yan. Baka force, nako sinasabi ko sa inyo, sayang. Sayang yung mga investment mo, oras, pera, and at the same time energy. Tapos hindi naman pala kayo magkakatuluyan, di ba? Kasi mahal kapag perfect timing, iwas sa maling desisyon at alam kong maraming relasyon ngayon ay nasira dahil hindi sila nagmahal ng totoo. Padalos-dalos sila. At 'yon ang dapat nating iwasan. Hindi totoo yung padalos-dalos para tayo agad. Hindi. Perfect timing. Humanap ka ng buwelo, humanap ka ng perfect date, perfect araw para i-confess ang mga nararamdaman mo para pakasalan yung taong 'yan. Always remember that mas okay na yung planchado, prepared, and at the same time, pasok tayo sa goal na panghabang buhay o forever. Wow! Anyway, mahal, sana makuha mo na at matrato ka na ng tama. But for now, maraming salamat, mahal, ako'y sisibat na. Don't worry, susunod na po sa akin sina Titan Jello at Raketera sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan?
Basic! Metro's my